Was nun. Amo kadi ka na modern farming ini sa what do you call this, San Bernardino County. Kading pinagipo na namangkat nga na di na kita magparabati ko siyan sa tambayan ng mga negative issues ta baka man matod. Actually amo na kanso pinagpara sabi ko kay Red Sar na di kanya pagtawan atensyon pero tinawan niya ang atensyon. So na amo kang kan resulta. Everybody is trying to fit in, nag-imbestigar maski nga ni sabi nga nito sa was sudi man ngayon nag-contribute mo sundo mo yang mag-imbestigar. Anyway, di sa teritoryo ko sa LA area mo kadi. So promesa ko ito sa LGU sa nung nag-MDC meeting na pupunan na mo ka na export ni ka na otop amo kani kan pagpon. I would like to get a start up si Mr. Kim to have an account. Pagka di duminakul half acre magaling katanaman to start with. Pagka di duminakul combination of kalunggay yung kat nga maka-open ako ning account. Okay? Dua kaming was nun na mag-ikuan yun. Actually, tulo. Nakana nag-commit sa ka. So, pagka nangyari, kana suporta ni kang kina, ali na sa was. So, laya ng kat nga. Packaging na. Pinackage na. Ibig sabihin yun. Pero nga na, nag-ipon po na ko hindi. Tanganing, kaayon, ika-open na account. Which is amo kadiyo. Daan ni ka din nababakal ito sa ato. Well, tutuyon mo ito sa mga parakakat nga. Nakin pabaklan ni ka. Hindi makababakal ka per pound. Nasa $26 a pound ka nakuha ni ka di. Mga anak-anak. Inda ka di kinsen pagali sa Hawaii gayod o kaya sa Mexico. Pero anyway, ang mukhang resulta. Tunay kalunggay kan. I mean, tunay kat nga. Amo na kadi ka na project ko tatanamang pwedeng palibot ka di ito sa luyo kayo na nagiturubo na ka na ito puro na kan makat nga nalunod na kan. In fact, so na mga namo na doon na. Kading natataluban ni di, ini yan boat, ini yan jet ski, tayo na yan mga makina. Well, combination. Kain mo para sa uwas, which is Playa de Condes. Mukha ni Cambodia. Medyo blessed man ni Lord. Kita mo, kanlag ni kano. Kana mangilawagan, paredo kan sa Mausoleum of All Saints Memorial Park. Ali pa kan sa Amerika. Amukan lulan ni ka na service ni Mr. Condedi. Enabliness ni Lord. Those are all blessings. Mga kabanwa kong was nun. Yan yung makita kan lag ni Cambodia na ipadar sa uwas. Amukan lag. Ready na kan. So, amukan pinigi mo ni Greg Conde di sa Amerika nga na. Di na siya ni parang ni kan na negatibo. Tanay siya na kumangkan matod. Ang mga akusasyon sa niya da magkamaturan. Sabi ko sa inyo, kung kayo ng ebidensya, then let's go. Let's go to any court. Let's go sa ombudsman. Si Laila Dilimay, pangal ninyo ako. Ipa-imbestigar ninyo ka na ako. Kinuno ka na naginibok kong in kontra sa mga was nun.
Katong isyong in-address ninyo man ng no pagpwede ni Father Ed, well, so mga was nun mismo makapagitistigo ng mga nagtong cheque. Uda, not even one check ipinangarang si Greg Conde. Puro nga aming kay Father Ed Billion. So, Father Ed Billion should be accountable to Wasnun or sa Parish Council niyang wana. Pwede nyo ungaon sa Parish Council. Magpangal ka mong meeting, ungaon ninyo kin napasign. Ang urusipan bago dinara ko si Father Ed sa Amerika, na ipinangal niya ako, na ang problema niya, Greg, ining simbahan na pinag-ibon nindo, magayon. Pero, dahil kaming pang-maintenance. Ang koleksyon nindo digdi, kulang nga ning sa pangbayad digdi sa elektrisidad, so mga nagtatrabaho. O paano mabuhay kami digdi? Saan kami makuha? That's the reason na piniligan ko si Father Ed sa Amerika. And that's very reason na that's part of my covenant kay Lord. Wana, abo ninyong intindihan, abo ninyong rungagan, nasa sa inyo kan. Basta ko, I'm speaking from the heart. So, kung kain man kamo ebidensya, tabi, bring it out. Let's go to any forum. Kana numero ko is 626-337-0552. Call me anytime. 24/7. 365 days a year. Anytime. I can explain. I can tell the truth. Nothing but the truth. So help me God. Thank you.